So huwag na kayong urap, huwag na kayong pipigil dahil sigurado. Umangat na sa kanan nito si James Abando. Mukhang sinandot pa agad ni Marco Lumanong mo nito kung namatay. Umangat sa kanan nito si Benedict Tangan. Nakasunod tayo si Banjo Kalimlim. Banjo Kalimlim o Daniel Correa sa pag-iiwanan itong mga CBI. Ayun na mga idolo, Banjo Kalimlim na sa harapan. Banjo Kalimlim o umangat sa kaliwa sa inong Benedict Charit. Ayun dyan o Benedict Tangan. Si James Abando, Marco Lumanong. Ayun na, umangat pa rin. Gumising sa amin, ngayon na mga magandang araw. Salamat po kami sa ang bawat mga ay nakasama. Kaya maraming manawa, Dito naman tayo sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Dayo serye na naman tayo. So dito tayo sa First Cycling Cup of Santa Barbara, Pangasinan. Sponsored by Lieutenant General Eric Noble and Mayor Carlito Saplan of
Santa Barbara, Pangasinan. Siyempre, shoutoutin natin si Barangay Captain ng Barangay Banawang, Wawi Zulueta. Arte, kawawa ka naman. And sa ating municipal mayor, Arte, kawawa ka naman. Carlito Saplan Jr. ng Santa Barbara, Pangasinan. Siyempre, shoutout natin yung ating mga kapulisan. Ayun natin lahat ng marshal. Shoutout pala kay Master Sergeant Christopher Idos and Sir Jonas Simbrano. At sa lahat ng mga marshal dito, at sa lahat ng mga cyclists na lalaro dito sa Dapper Cycling Club of Santa Barbara, Pangasinan. So napakarami ha, pure amateur yata ito. So napakarami ng ating mga riders. So pure Pangasinan riders, ganito karami itong mga siklista ng Pangasinan. This is the first cycling cup of Santa Barbara, Pangasinan, sponsored by Lieutenant General Eric Noble and Mayor Carlito Saplan ng Santa Barbara, Pangasinan, and our municipal mayor, municipal councilor of Saplan, Carlito, and our municipal councilor of Santa Barbara, Pangasinan, Carlito Saplan Jr. Okay. Shoutout muna bago kalas. So napakarami ng ating mga riders. Ganito karami ang kumakarera dito sa Pangasinan. Kaya maraming malalakas talaga dito sa Pangasinan. Ano yung live? Kami na yung live. Patay mo na, awa mo. Ay, post mo muna. Marami. Okay. So yun, sa likod. So napakarami na itong ating mga riders ha. Kim Morales, GLC. Ayun, shoutout kay Konsyal. Ano ba? Konsyal ha? Shoutout sa Siklista First. Ayaw. Si Kagawad. John Basco, si Mami. Okay. So napakagandang bakbakan ang mangyayari dito. Bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-rimatayan, at bago tayo magtugisan. Siyempre, shoutout muna natin ang ating mga sponsor dito sa The First Cycling Cup of Santa Barbara, Pangasinan, sa pangunguna ng ating buting Mayor Carlito Saplan and our Lieutenant General Eric Noble, and sa ating Municipal Councilor Carlito Saplan Jr., Barangay Captain ng Barangay Banawang, si Barangay Captain Wawi Zulueta, sa ating mga marshal sa pangunguna ni Sir Christopher Idos, Master Sergeant, and si Sir Jonas Simbrano sa pag-invite nila dito sa atin. So sana ingat-ingat lahat dahil napakarami o. Tayo ay iikot tayo ng Mapandan yata, Mapandan, Mangaldan, Ordaneta, San Jacinto. 3 laps ba? 3 laps? Okay. 90 kilometers road race ng mga Pangasinense. Okay, so napakarami ng ating mga cyclists. More or less, humigit kumulang sa mga 80 yata ito. Pure amateur and pro, may pro ba? Parang andito si Rustum Limen, Sherwin Carrera ha? So napakarami oh. Papunta tayo ng Kalasyaw ba? Oh. Kalasyaw, Pangasinan. So winding muna tayo. Shoutout yung mga kakilala natin dito. Ito naman tapos patali ko doon. Oh yan, dito si Bobby Morales, si Jesus Garcia. Andito lahat ang mga malalakas. Good. Ano mo? Madilim.
Dami ah. Okay. Pause. Ayun na. Okay. So, flag down. Dos. Flag down. So, flag down na tayo mga idolo. So, banatan na to. So, napakabilis flag down. Close to lane yung nakikita ko sa harapan. Pakpakan kagad ito, oh. Advance! Saan ba to? Diretso? So, meron na tayong breakaway kagad, ha? Meron na tayong breakaway. Yeah, sige. So, meron na tayo pumapa nasa harapan itong si Rose Sublime. Nasa doon dyan si Bobby Morales. Sa likod lang, sa likod. O yan, dito rin pala si Marco Lumanog, ha. John Paul Laureta. So, napakarami na yung itong ating mga riders dito sa Pangasinan talaga. Grabe, ang bakbakan mangyayari dito. Dahil meron tayo 3 laps. Mga Team RCC yan dito. Team RCC, Team Morales, GLC, mga amateur riders, napakarami. So, hindi natin kabisado yung ruta, kaya medyo gagamayin muna natin to. Oh, yan, dito rin pala yung Team MW Play by Boss Ace Ramos. So, gagamayin muna natin tong ruta, ha, dahil first time natin dito sa ruta na to. Ito, dito lang sa likod itong si Jerry Cabail. So ayan, nagkakabalo tayo na doon sa harapan. May bumala sa harapan. Umangat sa kaliwa. Sinundang kagad ni John Paul Laureta, ha. Hey, so papunta tayo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. So right turn tayo dito. Right turn going to Santa Barbara o Magaldan. Papunta tayo sa bayan ng Magaldan, Pangasinan naman. So right turn tayo dito. Going to the town of Magaldan. Ayan, Magaldan, Pangasinan. Mapandan pala. Bayan ng Mapandan. Malabo na. Okay. So unti-unti na nagbabaklasan itong ating mga riders. Mahirap talagang sumabay sa mga ensayado. Jesus Garcia, dito na din, Bobby Morales, napunta dito sa likuran. Talagang balatan na to, 55 kilometers per hour. Matindi kaagad ang diinan dito. Pagpasok natin sa bayan ng Mapandan na talagang nagkakadiinan na itong ating mga riders. So, pipilitin natin makapunta doon sa harapan. So parang andito rin si Mark Julius Bordeos. So banatan sa harapan, no? Pero hindi tayo makasingit. Medyo matindi. Kita ng labanan dito. Dahil napakarami, more or less mga 80 riders dito. Talagang una-unahan talaga dito makatakas, ha. Una-unahan talaga dito makapunta doon sa breakaway. Pero hindi ka, baka mamaya maubusan ka kagad dahil abutan ka rin ng peloton. So mahirap. Kaya sumakripisyo rito. John Paul Laureta, dito lang sa nilikuran. Uy, pumaling sa kaliwa. Sinundang agad ni Wilson. May natatanaw akong isang breakaway, mukhang from DGP yun, ha. From Team Dagupan. Yung isang solo sa harap. Pag umabati ka, John Paul Laureta, nakikita ko sa harapan, mukhang tumutugis na. Pumupunta na doon sa harapan, nakasunod sa kanya si Wilson. Hanggang saan kaya tatagal mga banatan dito? Ayun, oh, umangat na rin si Daniel Cortero, isa sa mga promising cyclist ng Pangasinan. So may natatanaw ako breakaway sa harapan. So right turn na naman tayo. Going to San Jacinto na tayo to.
San Jacinto, Pangasinan. Teka, kanan tayo. Napakarami pa rin ha. Medyo may kasikipan lang itong ating ruta. Sa sobrang dami ng ating mga siklista ay talagang sakop nila itong kalsada. Right, advance tayo. Okay, malinaw ba? Okay. So, tignan natin sa harapan kung may nagkakabalatan na. So, napakarami. Naku, kuturbada pa rin ito. So, meron tayo mga nabubuong grupo dito sa harapan. Daniel Portero, Marco Lumanog, saka itong si Itoy. So, ayun. Meron isa sa harapan, mukhang si Arvin Armendis na. Itong isa. So, Marco Lumanog itong isa. Si Rayo Diaz. So, ito, sino ito? So, meron tayong isa katangay. Si Aaron Dilena pala to. Si Aaron Dilena, yung isa. Marco Lumanog. So, pumalit si Marco Lumanog dito sa harapan. So, mahirap kumawala. Mahirap makatakas dito dahil napakarami nila. Sa bagay, 3 laps naman tayo. 3 laps ang ating ruta. Malayo-layo ito. More or less, mga 90 kilometers road race. So, ito, pumalit naman sa harapan. Itong si Angelo, si Pelayo. Ako. So, dito na tayo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. So, wala pa rin talaga totally nakakatakas dito sa ating peloton. So, Marco Lumanog o si Jesse Simbrano yata ito. So, medyo pinasok natin itong bayan. Yeah, ayun, may breakaway na. Yung umangat na isa. Si Benedict Tangka. So, saan tayo? Ito si, si Kate Angelo. Angelo Sipilayo. Alam sa likod. So, may dalawang tumaka. Si Bacaro yung isa. Naku po! Ito yung ating grupo. So, marami pa rin ha. Titingin ka sa screen ha. Mukhang nauubusan na ng gasolina. Okay, so well back. Dito pa rin tayo sa Mapandan to, Barangay Troes, Mapandan, Pangasinan. So John Paul Laureta dito sa likod. Dahil Jesus Garcia gumagamit ng technique tong mga ito. Dahil hindi talaga basta-basta ang ubusan to ha. 20 kilometers yata ang isang ikot, mahigit pa. So nagkakapangrisan na ng sipon dahil sinisipon ka agad dahil medyo malamig ngayon. Shoutout pala natin ito ating cameraman si Holly. Okay, mahirap talaga kumawala dito ha. Si Wilson, wala na. Mukhang ubos na. No, sakit na ka lang, pero hindi ka kung ano. Oras. Ubos mo muna. Maitim. So, punta tayo sa harapan. At mukhang may humihiwalay ng rider sa harap. Ito, nakikita ko si Jesus Garcia, pumapaharap na rin ha. Pumapaharap na rin itong si Jesus Garcia and John Paul Laureta. So, napakahirap makalusot dito ha. Grabe, dami ating mga riders. DJ Perez, Mark Julius Bordeaux yata yung naka Team Army na yun. Dito rin si Luigi. Naku po. Dito rin tayo. So meron na ako nakikita. Meron na mga 15 riders yung nasa harap. Ala, hindi Ay, Diyos ko po, kahindo. Napakahirap talaga tumakas. Hindi rin kami makalusot ha. Dahil makakuha na magandang shot. Dahil napakarami nitong ating mga riders. Sige.
O, tingnan natin, parang may pumaparap na sa harapan na. Ano, nasa harapan na si... Nasa harap na si, ano, Jesus Garcia. Yung ating mga big guns, nasa harapan na. Hey, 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 hey. Hirap, mahirap. Okay, so at tayo sa harap. Tingnan natin kung meron na mga breakaway, ha. So wala pa rin talaga umaagwat. So meron lang tayo dalawang umaagwat dito. Si Jonathan Ocean. Hindi pala. Si Angelito Angelico Sepelayo itong isa. So yung isang nasa harapan niya, dating ma-detect kung sino. Naka Silvero number 890. So malayo yung one. So malayo yung grupo, ha. Medyo umaagwat tong dalawa na to. Medyo umaagwat ang mga 90 meters doon sa ating triathlon. So hinahatak ni Rostumlim sa likod. Hinahatak ni Rostumlim yung grupo. Ito na. Kasunod ni Rostumlim si Marco Lumanov. So inabutan yung ating breakaway. So ito na, may bumabanat na naman isa from DGP, parang si Banjo Kalimlim ito. Banjo Kalimlim, Marco Lumanov. So ito, Banjo Kalimlim nasa harapan. Talagang napakahirap tumakas dito dahil napakarami ng ating mga riders. Ito na, sino ito bumabanat na to? Si Aaron Dinela na naman. Aaron Dinela itong sumisibat dito sa likuran. Kasunod niya si Daniel Fariñas and Jonathan Ocean. So malala, mukhang bumanat sa kaliwa itong si Daniel Fariñas. Sinundan kagad ni Jonathan Ocean. Yan si Daniel Cortero, nasa harap na rin. So maraming nabubuong riders dito sa harap, pero hindi makawala sa kamay ng mga kapwa riders sa likuran. Pero hindi ka pwede anlibanat dito, ha. Ayun na. Si may umagat na dalawa, si Benedict Tangka ba yan? May umagat tayong rider, Benedict Tangka Daniel Cordero. Ito nagbabanta, pero nakatutok sa kanila si Marco Lumanog. Hindi rin nagpapabaya yung mga pro riders, ha. So saan na tayo? Dito tayo sa Barangay Caligo. Santa Barbara ako nito, Santa Barbara kaya ito? Ordaneta. So meron tayo na bubo, ilan to? 5, pero may umahabol na isa. So andito rin si George Sanchez yata, ha? Ay, si Juan Bacaro. Si Juan Bacaro, umihiwalay, 7 riders. And James Ubaldo, andito na rin. James Ubaldo, Benedict Tangka ba yun? Yung breakaway, ha? May nabubuo na tayong breakaway. Ay, si Angelo Sepelayo. Titignan mo yung video mo. So may nag-ahabol pa. So ito, humahabol na rin. Ninyo Lim, itong si Roniel Erguisa. And si Ronnie Ramos. Titignan mo, wala na o, tignan mo. Wala na. So ito, Rostumlim, hinahatak na yung grupo. Hahabulin na nila yung mga breakaway. Mukhang titira na itong mga pro riders natin, ha. Uy, si Launito, dito rin pala. Sarap. Titignan mo yung video mo, nawawala eh. Ito na, yun na yung 4, eh. Napakabilis ng hatak ni Rostumlim dito sa tatlo na to. So, Rostumlim, dito isa. Si Aaron Delena.
So, pabalik na pala tayo dito sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. So, ito, Rostom Lane, Banjo Kalimlim. So, yun lang yung ating likuran. So, binabuo tayong breakaway dito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 riders. 14 riders itong nabuong breakaway. Alam nyo, dumidikit. Ay, sus! Ay, si sir. Paano sa likod? Ano sir? Ito ka dito. Okay, so inabutan pa rin ha. Inabutan pa rin yung ating mga breakaway. Inabutan ng grupo. So, may nagbabanta sa harapan, no? Angat sa kaliwa, angat sa kanan. Minuli, matita rin sa harapan. Minuli, Roger Ortiza, Daniel Portero. Sus. So ito, meron pumaparap. Sundan mo, Portero and si Jesse Simbrano. Ito yung ating likuran. So, ma-advance si Jesse Simbrano and si Daniel Portero ha. So, papatak na tayo sa bayan uli ng Santa Barbara, Pangasinan. Ito sa bayan ni Mayor Carlitos Safran, Lieutenant General Eric Noble sa kanilang full cycling club of Santa Barbara, Pangasinan. So marami nang nabawas dito ha. So marami nang nabawas dito. Mga 40% o 30% nabawas na. So si Mervin Resolete pala to. DJ Perez nandito pa rin, nakadikit pa rin dito. So may ma-advance tayo, si Daniel Cortero, Rostom Lane, nandito lang din. Yeah, advance ha. So, lapit na natin yung mga breakaway. So, si Jesus Garcia dito na rin sa harapan. Benedict Tangka. Si Tangka, sa leon tayo talaga. More or less, 150 meters na ang lamang nila doon sa ating main peloton. So, Jesse Simbrano from siguro to. Tagupan o Santa Barbara. Ito naman si Cotero from Marathon, Pangasinan. So maagwat na sila ha. Pero ayan yung grupo sa likod, mukhang nagkakabanatan yung grupo eh. Hinahatak ni Mervin Resolete yung grupo para makadikit dito sa ating dalawang breakaway. Ito na, yan na. Tumikit na, napakabilis ng hatak ni si James Ivan pala yun ha. Si James Ivan ng Team Aurum. So sa likod, may bumabalat pa rin sa likuran. Ayun na yung ating grupo sa likod. Ay sus, kuko kayo dito. So ito yung grupo, may umiiwan na grupo. Si Ocean D. So ito, nagbabalak mag-solo breakaway itong si Aaron Dilena, pero naubos din ha. Naubos si Aaron Dilena. Okay, so ito nagbabanta naman Ronnie Ramos ang nagbabanta. Sinundan kagad ni Roniel Erguisa. Ayun na, si Nino Lim pumaharap na. Jonathan Ocean ng isang RCC Riders. O hindi ka nakati tansya no. So mahirap kung mawala dito. Yung mga magagaling dito eh talagang nakikiramdam lang muna. Axel Mayor andito, hindi pa tumitira to ha. DJ Perez, mga batang-batang riders ng Pangasinan. Ito mga timing lang. Yung mga nabubuo tayong breakaway sa harap eh. O at bang side sa breakaway. So andito sa harapan si Jesus Garcia. So meron tayong 5
Lima itong breakaway. Si Ergisa ba to? Si Ergisa, Ninyo Lim. Oh, Ninyo Lim sa RCC, Jonathan Ocean, and si Ramos. Okay, so meron tayo nabubuo 5 breakaway from Team RCC itong isa. Yung Junley Cycling na nakakulay pula ay nata sa likod. Si Juan Ramos, saka tong si Roniel Ergisa. So okay, ito yung ating 5 breakaway. So kanina lumalapit, pero biglang lumayo na naman. Ito ating 5-man breakaway. So si CJ Isguera pala yung naka-Team RCC. Si Roniel Ergisa yung naka-blue. Ninyo Lim ito naka-orange from Team MW Play. And Jonathan Ocean ito naka-Team Jinley Cycling. So kanina lumalapit yung ating Ferdinand, pero ngayon lumayo uli itong 5 na ito. Pero hindi pa tapos ang ating laban dahil napakahaba pa ng ating rurutahin. 3 laps tayo. So papasok tayo dito sa kabayanan ng Santa Barbara, Pangasinan, headed by our Municipal Mayor Carlito Saplan Sr. and Lieutenant General Eric Noble. And happy birthday nga pala ngayong araw ang birthday ni Lieutenant General Eric Noble. Happy birthday, sir. So lumalayo ha. Uy, 200 meters. 200 meters ng lamang ng ating 5-man breakaway dun sa ating peloton. So may tatagos kaya nila, may tatagpos kaya hanggang finish line. Dahil yung mga pro cyclists natin, yung mga big guns ay andun pa rin sa likuran. Mukhang nagpapakiramdaman pa. Andun pa sa likuran sila Rostom Lim, Marco Lubano, Aaron Dilena. Ito yung ating grupo. Tignan natin kung maghahabol na itong grupo ha. Uy! Si Dandan humabol! Cortero, mga Morales. Uy, hindi dumikit pa rin ibang grupo dito. Dumami na naman itong ating main peloton. John Paul Laureta, si Angelo, si Pelayo, si Jesus Garcia, nandun lang sa likuran. Shout out! So, punta natin to. Sagutsurin natin to kung sino pa yung mga big guns. Hindi pa tumitire. O George Sanchez, andito pa rin. John Paul Laureta. So, Banjo Kalimlim, andito pa rin ha. Kaya si Rostom Lim, hindi pa bumabanat dahil mahaba-haba pa itong ating rurutahin More or less mga 90 kilometers yung ating roadways. Okay, so right turn na naman tayo going to Mahaldan and Mapandan Road. Tignan natin kung hahabulin na nila yung breakout. Ay. Welcome to Barangay Malanay. Okay, so nagkakabarata dito sa harapan. Mukhang may umaagwat na naman. Nagkakaagwata dito sa harap. Diinan, sagaran, diinan, bawang ng ilo. So, Jet Iverson Launico dito sa likuran. Si Kevin Tocano dito rin. Si Angelo, si Pelayo, si Dandan ha. Gigil lagi, James Ivan, Phil Cycling, National Championship, Silver Medalist, and Rostom Lim, andito lang sa likod. Si Rostom Lim. So andun na kasi si Ninyo Lim sa harapan kaya hindi na bumibirada itong si Rostom Lim. Okay, so punta tayo sa harapan. Tignan natin, parang umaagwat na dalawa Merong umaagwat na dalawa dun sa harap. So mukhang tumitirada na ito ating mga riders. Juan Bacaro andito, Daniel Fariña, si Jacobe.
O meron umaagwat. Tingnan natin kung humahabol to ating grupo. Itong si Aaron Delena, shoutout pala kay sa Jonas Sembrano. Ayan. So ito si Daniel Parinas. Ito pala si Daniel Parinas. Si Jaren pala isa. Daniel Parinas and si Aaron Delena, Tristan Aaron Delena of San Manuel, Pangasinan. So malapit na nilang madikitan yung 5 breakaway, more or less mga 150 meters. Ang lamang na lang ng ating 5 breakaway. Nakakamay ko lang yung 5 breakaway eh. So makadikit kaya itong dalawa na to. So may nag-aabol pa rin sa likuran ha. Yan mo sa likod, may nag-aabol pa rin. Yung grupong dumidikit, Team Excellent Noodles. Ito si Benedict Tangka, Jesus Garcia, si Resulete, and si JC Simbrano. So dumikit sila dito. Dumikit sila dito sa 2-man second group. So may nag-ahabol pa rin sa likod, dalawa. So watak-watak na to ating mga riders ha. So ito dalawa, si DJ Perez and si Jaren, si Axel. Si Axel Mayom, naku, ito naman tayo sa bandang kanan. So may humahabol pa rin sa likod, sino yan? Dalawa. So tumapandan na tayo na naman. Buhay, barangay Mapanda, bayan ng Mapandan, Pangasinan. Marami talagang malalakas dito sa Mapandan. Kaya start natin dumaan dito sa Mapandan, Pangasinan. Okay, so may nabuo tayo. Grupo, napakarami nito ha. 2, 4, 6, 8, 10, 11 riders. Nabuo dito sa second group natin. So hahabulin kaya nila o madidikitan na kaya nila yung ating 5-man breakaway. Mga big guns na to ha. Aaron Delena dito, James Ivan ba yung isang yan? So may nag-ahabol pa sa likod oh. Yung sa likod parang may nag-ahabol. Ayan, sa likod may nag-ahabol sa likuran. So dudikit din na naman sila dito ha. So sino yung mga dupikit na yun? Si Nako, andito na si Arvin Armendez. Dupikit na dito sa second group. So may tumakas na naman. Ang ganda ng laban ha. Talagang nagkakatakasan. Ang ganda ng laban ng ating mga riders. So may tumakas na naman na rider sa harapan. Tignan natin yung suna. Ito na si James Ubaldo. James Ubaldo dupikit dito. Ito yung tatlo. May tatlo na naman makakuhat. JC Simbrano, Benedict Tangka, si DJ Perez. Anong nangyari? Anong nangyari kay Ronnie Ramos? Naku, medyo tignan mo yung video. Natanggalan na ng kadena. Sayang. Okay, so nabawasan tayo ng isang breakaway ha. Nabawasan tayo ng isang breakaway na mukhang natanggal yung kadena ni Ronnie Ramos. So naiwan siya. Naiwanan ng grupo. Okay, so dito tayo sa bayan ng Mapandan. Mapandan, Pangasinan. So tingnan natin kung makakaabot si Ronnie Ramos. So nagkasemplangan ba? Nagkaroon tayo ng semplang doon ha, sa dulo. Huwag mo. So ito mayroon tayong grupo. Si Pilayo, si mukhang nasisiraan ha. Uy, nasisiraan ng plato. Okay. So napakahaba itong ating mga riders. Putang kilin. Hey! So napaka
napakalayo na ng agwat ng ating breakaway. More or less 400 meters na ang lamang ng ating breakaway doon sa ating main peloton. So napakalayo na. So ito na kaya magkakabalatan dito. Mas veterano pala tong si Nino Lim dito, pero mas bata naman itong tatlo. Ronnie Dargisa, CJ Esguera, si Jonathan Ocean. So 400 meters na ang lamang nila. Mukhang hindi na nga talaga maghahabol yung ating main peloton dahil may kanya-kanya na silang kasama rito Okay, breakaway natin. So hintayin natin dito yung main peloton Okay, so ito yung ating main peloton. Okay na. Four. Ayun na. Okay, Marco Lumanog, Bacaro, Risolete, Banjo Calimem, Rostov Lim, Banjo Calimem, si Pelayo, Axel Mayor, si Pelayo uli, yun. So marami pa rin si Jeremy Carrera, dito pa. So papakita ko kayo sa Santa Barbara, Pangasinan. So tignan natin kung maghahabol pa ba itong ating main peloton. Dahil napakarami ba ng ating mga big guns dito Dahil meron pa tayo natitirang isang lap. Hindi ka ba? Last one lap pa tayo. So Jesse Simbrano dito sa likod, Daniel Corinas. So nagkakabaratan doon sa harapan Arvin Armendez andito. Mami! Focus yung nakados ba? Ayan yan. So may humihiwalay tayo. May humihiwalay na grupo. Arvin Armendez andito lang sa likod. Mukhang hindi bumabanat to dahil pagbalik dito, Matihan na. Pagbalik, Matihan. Badyo Kalinglin. Si Mark Maminta. So napag-iiwanan dito sa peloton dahil ang ating breakaway more or less 400 meters na ang kanilang halaman dito sa ating main bonds. George Sanchez andito lang din, John Paul Laureta, Sherwin Uranza pa to. So marami pa mga bigas dito. Si Pelayo andito rin. Ang maganda pala dito sa palaro na to ay wala tong entry fee at napakalaki pa ng premyo. Si Jaren Eslin. So may humihiwalay sa harapan tingnan natin. DJ Perez umangat sa kaliwa. Sinundan kagad at Pangasinan. DJ Perez nagkakabaratan pala dito sa may bandang harapan. Mukhang nagkakatirahan dito Juan Bacaro, si Resolete. So ito may humihiwalay na grupo. May humihiwalay na grupo 7. Jesus Garcia yung isang veterano andito. And Aaron Delena hindi. Si DJ Perez. So ito humahabol si Angelo, pero ito humiwalay humiwalay itong si Cordero, si Daniel Cordero. Yun. So yung grupo natin maganda banatan dito sa peloton umangat sa kaliwa, tinugis ka agad. Ay, Rostov Lim, andito lang. John Paul Laureta, ang pinaplano ng mga ito. So ito si Arvin Armendez na gold medalist ng Batang Pinoy. Wala na. Ito si Idol, itong nasa likod na ito, mukhang ubus na ubus sa tubig to. Kanina pa nangihingi ng tubig, wala naman kaming baong tubig. Yan ang magiging lesson learned sa'yo. Dapat dito,
eh full pack ka talaga. Full pack ang dala mo. Tubig, ayun, umangat sa kaliwa, Banjo Kalimlim. So, Arvin Armendez, yan naka-go for gold yan, hindi tumitirada. Malagay ko, meron na siyang kakampi doon sa harapan. Kaya hindi na nakikipagsabayan. Meron talaga. Ang labanan dito eh, korpuhan talaga. So, advance tayo sa harap. Tignan natin kung nagkakaroon na pagtakas yung mga grupo. Gusto mo naman dito, Aaron, DJ Perez. Marami yung mga RCC riders dito, ha. So, dami itong grupo na to. Uy, nagkakabala na. Umahalagwa na naman yung isang grupo na yun, no? At hindi na alam bumilit. Ay, sus ko po, kain daw. Ba yan? Siya? Oo. Pagbalik ito, rimatihan na. So, top 20 ang kukunin pala dito. Marami-rami. So, may humiwalay sa harapan, no? Marami. Marami nang tumatakas doon sa may harap. So, unti-unti natin lalapitan yung ating harapan. Dito muna tayo sa peloton. Dahil andito pa yung ating mga big guns. So, meron tayong nabubuong grupo sa harapan. Talagang diinan na to, sagaran na to dahil pagbalik ito. Hey, ba't yan na? Kanya-kanyang banat na. Axel Mayor and si Jaren. Nakakabul dito sa harapan, ha. So, ito naman, another group. DJ Perez, Marco Lumanog, and jersey number 600. So, nagpupumilit sila lumapit dun sa isang grupo pa sa harapan. Meron pang isang grupo sa harap, eh. So, apat yung breakaway natin. So, top 20. So, 2, 4, 6, 8, 10. 10 riders to. Okay, Jesus Garcia, Rostom Lim, si Daniel Parinas, Jesse Simbrano, si Angelico Cepelayo. Okay, so meron tayong RCC, dalawa rito. Si Bacaro. Sino ito naka-SBCC? Si Mark Maminta and Daniel Parinas, Jesse Simbrano. So, habulin natin yung breakaway, ha. So, naubusan itong SBTB and Team X-Ray. Mukhang lumalapit, ha. Nakikita ko, natatalo ko yung ating breakaway. Mukhang lumalapit ito ang peloton. Kanina 400 meters ang lamang ng ating breakaway. So, pupunta tayo sa harapan. Titignan natin kung talagang lumalapit niya. Talagang lumalapit, ha. 200 to 300 meters na lang. Kanina mga 400 meters ang lamang ng ating breakaway dito sa peloton. So, lapitan natin yung breakaway. So, Rostom Lim, ito isa sa nag-ahabol. So,
So, nagpapakalasan itong dalawa. Mukhang nag-uubos na naman itong si Ninyo Lim. Parang gusto niyang takasan to tatlong taga Pangasinan. Dahil taga Nueva Ecija nga pala itong si Ninyo Lim. Titigatin kung makakatakas siya ng tuluyan dito, pero hindi, mahirap dahil tatlo yung tutugis sa kanya. Tatlong taga Pangasinan yung tutugis kay Ninyo Lim. Yung naka-OH from team MW Play, MW Cast by Boss Ace Ramos. So, tanongin mo nga kung natatanong mo yung ating Peloton kung lumalayo, ay talagang gustong tumakas ni Ninyo Lim, oh. Sige natin kung ha? Sino sila? Lumalapit. Naku, lumalapit, ha. Yung ating Peloton dito, naku, mukhang nauubusan na itong si CJ Esguera. 250 meters. 250 meters na lang daw ayon sa ating cameraman, pero ako may hawak ng camera. Kaya, lumalapit. Gusto talaga tumakas ni Ninyo Lim, ha. Makakalasin niya itong tatlo na to. Pinsayado itong si Ninyo Lim, talagang gusto talaga takasan itong tatlo na to. Pero dito natin mapapatunayan kung kaya bang tumakas ng nag-iisa laban sa tatlong taga Pangasinan. May pang-maintain yan si Ninyo Lim, eh. Pero sa pang-remate mukhang kulang siya sa pang-remate. Malakas rumemate dito itong si Roniel Erguisa. Itong tatlo nito mukhang rumiremate itong tatlo na to, ha. Erguisa, si Jonathan Nausian, pero lumalayo na si umangat na sa kanan si Roniel Erguisa. Nagpapakalasan na itong ating mga riders. Ayaw humabol ni Jonathan Nausian, iniipit na itong Team RCC. Lumalapit. Thank you. So lumalapit yung ating Peloton, ha. Mukhang kakainin itong dalawa na to. Ewan ko lang yung dalawang nasa harapan. So dito tayo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Lumalapit nga ng bahagya yung ating Peloton. More or less mga 200 meters na lang ang lamang ng ating mga breakaway dun sa ating Peloton. So lumalayo naman yung dalawa, Ninyo Lim at si Erguisa. Nakikinita ko sa galaw ni CJ Esguera, medyo nauubusan na to. So lumalamang yung ating dalawa, 70 meters dito sa dalawang second group. So andito tayo sa bayan ng Mapandan. Mukhang lalapit pa talaga. Mukhang lalapit pa yung ating Peloton dito sa ating mga breakaway. So lumalayo na ng bahagya yung dalawa. So puntahan natin. Napakalas nila yung dalawa. Mukhang kakainin ng Peloton yung dalawa na yun, ha. So itong si Roniel Erguisa ay isa sa mga malalakas na amateur riders dito sa Pangasinan. So number 65. Naumangat na itong si Ninyo Lim. Talaga may technique itong si Ninyo Lim, ha. After na pinag-triangle, talaga titirahan niya, pero hindi pa rin, nakadikit pa rin itong si Roniel Erguisa. Wala na. So 150 meters lang nilamang nila doon sa dalawang tinakalas nila, si CJ Esguera and si Jonathan Nausian. Niel! Naku, mukhang tuturuan sa pagtrangko itong dalawang riders natin. Feeling ko aabutan. Aabutan itong dalawa na to. Okay, ito yung grupong sumusunod, ha. Ito yung sumusunod dun sa ating 2-man breakaway. Naku, mga 120 meters na lang ang lamang ng ating breakaway dito sa 2, 4, 6 riders na second group natin. Ay, 100 meters na lang. So si CJ Esguera dito, si Itoy ba yun? Si Jonathan Nausian and si CJ Esguera. At yung napakatangkad na yun, no? Mukhang makakabutan pa to, ha.
Mukhang madidikitan na nila yung ating breakaway. Oh, second pala to. Sherwin Carrera. Si Sherwin Carrera pala yung matangkad na yan. So ito, may nag-aabol sa likod. Ito, sa likod. Si Jesus Garcia. Dumikit ha. Okay. So dumikit itong si Jesus Garcia. Talagang paubos na rin itong si J.S. Guerra. So wala na, mukhang malapit ng madikitan. Ay, damayan na. Nadikitan na nga. Nadikitan na ng grupo itong dating dalawang breakaway. Nadikitan na. So dumami. 2, 4, 6, 8, 9 riders. So tignan natin kung sino pa rin ang kakalas dito. Dahil yung ating grupo sa likod, lumalapit din yung grupo sa likod, oh. Lumalapit din. Malapit na. 120 meters, didikit na yung ating main group dito. Sa ating peloton. Ay, sa ating breakaway. So ito, si CJ Esguero talagang paubos na talaga. Mangat sa kaliwa si Benedict Tanga ba yun? Ito na, Jonathan Ocean. So ayaw magtakasan ng mga to. Diba? Okay. So malapit na tayo sa finish line. More or less mga 5 kilometers na lang to to the finish line. So tumatakas si Jesus Garcia. Finish line saan ang finish line? Finish line natin sa tayo munisipyo. Oh yun, okay. Okay, doon ang ating finish line sa may malapit sa may munisipyo. Ala na, didikit tayo ng ating grupo sa likod. Ayan na yun. Ayan na yung grupo. Ayan na. Umangat ka rin ito si Intoy. Umangat sa kanan din natin. Sagad na sagad. Kala ko na si Mark Maminta. Hindi pala. Si Intoy. So pero nagsosolo breakaway. Ito si Jesus Garcia. Umangat siya. Pero malakas ang ating hangin. Napakahikap na rin. Ito na yung grupo. One lang yan, One lang yan. O sige. Hindi humahabol. Si James Obaldo yata ito. James Obaldo ang dumidiit dito kay Jesus Garcia. James Obaldo. Okay, si James Obaldo nga ito. So tumira na rin to, Dito kasi pag ikaw nakachamba ka sa breakaway at walang naghabol, swerte mo. Kaya kumbaga totoo rin yung chamba ko minsan. Dahil mahirap manalo ng solo sa breakaway, pero may chamba. Dahil pag hindi naghabol at nagbantayan yung ating peloton at nakatakas at may pang-maintain ka hanggang dulo, yun ang sinasabing panalong chamba. Okay, so may naghabol 5. Ando na si Lumano, kaya doon na yun si Tukanog. So ito lang yung ating grupo. So kinain na rin si Jesus Garcia. Ay sa harapan dito natin kung meron na ayun, may nakakuat. Meron na makuat doon sa harapan. So tignan natin kung sino yung mga makakuat dito sa harap. Mga konolon to. Mga 2 to 3 kilometers to the finish line. So marami pa pala sa harapan. So andun na si so second group lang pala ito, So meron tayong breakaway dun sa harap. Dahil second group ito, 3 na to. So ito, solo si DJ Perez, nakatakas pala. Pero ilan yung ating breakaway. So marami-rami yun, Parang meron pa sa harapan, So makapit na pala sa finish line. So second group ito. Ako yung breakaway natin, marami. So second group, si Cortero at si Sherwin Carrera. So yung ating breakaway, marami to. So dito, magkakaroon mo yan. Okay. So ito yung ating breakaway. 2, 4, 6, 7 riders.
ang ating breakaway. So nakatakas sila doon sa masikip kanina. So magandang bakbakan to. James Obaldo, naman James Obaldo, si Benedict Tangka, si Daniel Parinas, Marco Lumanog, si Banjo Kalimlim. So sino yung naka-drop and roll na yun? So Pito ang magkakabaratan, ang magkakarematayan sa finish line. So bago tayo mag-rematayan, bago tayo magbakbakan, bago tayo tugisan, kailangan muna nating shoutout syempre ating Municipal Mayor, si Mayor Carlito Saplan, Lieutenant General Eric Noble, Municipal Councilor Carlito Saplan, sa ating Barangay Chairman ng Banawang, si Barangay Captain Wawi Sulweta, and siyempre si Sir Jonas Sembrano and Sir Christopher Idos. Okay, so last 2 kilometers to the finish line nila. Tansyado ko lang, mga ganun lang, more or less. So wag na kayong kukurap, wag na kayo natipigil dahil sigurado bakbakan ito. Dahil puro mga amateur riders ito na mga malulupit. So sino kaya yung nakamount CBI na yun? Hindi mo kilala? Si Jaren ito. Si Jaren. Oil! Pagmatin nyo na! Let's go. Okay, so malapit tayo sa finish line. Naamoy ko lahat. Nakikinita ko na ang isang matinding bakbakan dito. Sino kaya dito makakakuha? James Obaldo, si Jaren, si Daniel Farinas ba yung nakakuha na to? Itong Tim Morales, Banjo Kalimlim, Marco Lumanog, isang pro ito ha. Dito tayo sa pagawaan ng alak, Ginebra. Okay, Benedict Tangka yung nasa likuran. Okay, so ito na. Wala na, hindi na umabol yung ating sa leron. Wala nag-aabol sa likod. Malayo. Malapit lang. Ayan, hindi nga mamaya. Focus ko dyan ha. So sigurado nag-aapoy. Nag-liliyab. Ay sus! Marimatihan ang mangyayari dito. Okay. So tayo mga idol, dito tayo sa malapit na tayo sa Kabayanan, sa finish line. More or less mga 1.5 kilometers na lang siguro to the finish line. Andito tayo sa barangay Matik. Malayo-layo pa to ha. Malayo-layo pa to. Kaya ang ating crowd favorite dito itong si Benedict Tangka, si Jaren, si Daniel Parinas, si James Ubaldo, ang nag-iisang pro cyclist si Marco Lumanog. Ito na mga idol, nasa harapan si Mark BBI, kakasunod sa kanya si Jaren, nasa matalikod na itong si Benedict Tangka, Marco Lumanog, si Banjo Kalimlim, Daniel Parinas at si James Ubaldo. So wag na kayong urap, wag na kayong pipigil dahil sigurado umangat na sa kanan nito si James Ubaldo. Mukhang sinundot agad ni Marco Lumanog mo nito kung namatay. Umahabol sa kanan nito si Benedict Tangka, nakasunod sa kanya si Banjo Kalimlim. Banjo Kalimlim at Daniel Parinas sa pag-iiwan itong mga CBI. Ang kanilang speed 55 kilometers per hour. So inabutan uli ha. Inabutan uli ng ating grupo. So malapit na tayo ha. So more or less mga 1 kilometer na lang ito. Last 1 kilometer zero finish line. Mukhang nauubusan na yung Mark TV talaga. Wala sa likod ha. Ito na. Mga sakara ito si Daniel Parinas. Sinundan kagad Marco Lumanog.
So nagpapakalasan na itong mga tibayo. Mga talaga Benedict Banjo Kalimlim na sa likuran lang. Hindi tumitira itong si Banjo Kalimlim. Hindi tumitira itong si Banjo Kalimlim ng James Ubaldo. Yan ang nag-aabot sa bandang gitna itong si Benedict Tangka, James Ubaldo. Napag-iwanan na yung TBI. So ito, Banjo Kalimlim. Yung nasa likuran, nakakulo mo. Banjo Kalimlim, James Ubaldo, puro mga rheumatista to ha. Oh! Puro mga sprinter to. Ayun na, rheumatian na yan. Huwag na kaya. Ayun na, finish line. Last 400 meters to the finish line. Last 400 meters to the finish line. Sino kaya ang unang babana dito? Sino ang unang kakagag? Sino ang unang kakain dito? Sino ang unang angat mga idolo? Watch kayo, huwag na kayong kukulap. Huwag na kayong pipigil dahil sigurado. Nagbabagang rheumatian ang mangyayari dito. Ayun na, focus, bumabol. Focus mo. Ayun na mga idolo, nasa harapan. Ayun na, last, yun na ba yun? Ayun na, last 300 meters to the finish line. Ayun na, last 300 meters to the finish line. Focus mo. Marco Lumanog, yun nasa harapan. Oh, umangat na sa kanila itong si Daniel Marinas. Wala pa yata, malayo pa. So nagkakabanatan ha. Hanggang matinding ribatian ang mangyayari dito. Titignan mo likod, baka may dumitiit. Ayun o, umangat na naman itong si Daniel Marinas. Nakasunod sa kanya itong si Banjo Kalimlim, James Ubaldo, si Joan Benedict Tangka ang crowd favor. Ayun na! Last 200 meters to the finish line! Last 200 meters to the finish line! Ayun na mga idolo, sino kaya ang unang aangat dito? Ayun na mga idolo, Banjo Kalimlim na sa harap. Ayun! Hey! Banjo Kalimlim mo! Umangat sa kaliwa, sinong Benedict Jared! Hey! Ayun, Jared, Benedict Tangka! Si James Ubaldo, Banjo Lumanog! Ayun na! Umangat pa rin! Si Jared! James Ubaldo! Si Lumanog! Jared! Lumanog! Nasundot sa banda, Banjo Lumanog! Ayun na! Umangat pa rin! Si Jared! James Ubaldo! Si Lumanog! Jared! Lumanog! Diyos ko po kain daw. Hindi ko alam ang gagawin ko doon. Grabe yung rheumatian. Nalito ko. Pakabot tayo. Yung cellphone ko ha. O sige, hawakan mo. Ay, nabuhutan din oh. So dumikit to ibang grupo. Ay, hirap ng rheumatian na yun ha. Panalo ka, nasundot ba hindi? Nasundot ka ba? Oo mo, okay, so congrats. Ilan ko lang? 17. Kung masasabi mo idol? Shoutout si Sir Auro. Shoutout kay Sir Auro. Maraming salamat po sa suporta ninyo sa tatay ko po. Ay, saan? Ayun. Ayun, shoutout din natin ha. Ayun. Sa buong team ko po na nagsakripisyo para sa akin. Maraming salamat. Okay, idol, thank you. Okay, pwede natin, si Marco Lumanog. Ayan. Sino, nasundot mo ba hindi no? Hindi mo nasundot? Hindi ko nasundot. Sit na yung labas ko ba? May cycling fans dito ha. Palaging nasa kalsada, alikabok dito at buhangin doon ang masasagat mo sa tuwi-tuwi na. Ang init ng araw
lamig ng panahon ang palaging madarama. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Pagdating ng araw na iyong hinihintay, ang karelang walang humpay. Bundok inaakyat, lubak binabagtas, pawis namin ay pumapatak. Pagkain na ubus, uhaw tinitis, ang hiningay kinakapus. O talagang ganyan, dapat na magtiis ka. Ito ang buhay siklista. Pagdating ng araw na iyong hinihintay, ang karelang walang humpay. Bundok inaakyat, lubak binabagtas, pawis namin ay pumapatak. Pagkain na ubus, uhaw tinitis, ang hiningay kinakapus.